Yun, malapit na. Yun, Start. lapit na tayo magbayad. Ayan o. So, kinakapos. Parang inuubo-ubo. Sige pa, one more time. Patay. I'm starting. Diba? Ito na yung problema. Ito yung sinasabi nilang problema. Problema talaga to. Wala na. Tudas na. Tudas na. Actually kanina, mandar pa to eh. Ngayon nung dito, pinasok na. Wala na. Tudas na. Tayo yung natudas dito. Tayo yung last touch. Okay. Ang tigas ng ulo mo ha. Ayaw mo sa santong dasalan. Sige, dito tayo sa santong paspasan. Sige. Ulitin natin ha. Pandarin natin.